maganda daw to kasi kasi mas more on disgrasya yung yung acrylic. Acrylic. Yun, basta yun na yun. So ngayon, i-rate natin siya kung maganda ba siya gamitin while long drive. So, after that, makikita natin kung paano siya isuot, okay? O sige. Tatlo muna. Lalo ngayon, mahigpit na in-implement na ng IATF yung barrier. So, kailangan, pag nag-rides kayo, meron kayong face mask. So, at least meron kayong takip sa mukha nyo, sa bibig nyo. So, meron akong tie mask. Then, kailangan nyo full face helmet para protektado kayo. Then, Sige, arihin natin ang paano barrier, gamitin. ito, importante sa lahat para makapag-angkas kayo. So, meron siyang dalawang strap at meron din siyang lock para sa bewang ninyo. Yung lock para sa bewang ninyo, meron siya para hawakan ng pasahero nyo sa likod. So, ganito lang yung pagsusuot niya. Yan, asawa ko po yan. Yan. Tapos, i-strap nyo lang to. Para sa Daddy, hindi ka marinig kasi Yan, dapat i-strap siya. Tapos yan, ganyan yung forma niya. Daddy, talikod ka. So, yung passenger, dito siya hahawak. Ako, yan, or dito. Yan, para hindi tayo masita sa checkpoint. Okay, Daddy, done na. Okay na? So, now guys, let's rate kung ano ba talaga ang magandang maidudulot ng barrier na po ito. Kasi ngayon, papunta po kami ng asawa ko sa Cavite. So, samahan nyo kaming bumiyahe. Let's go! Hello po!
review nitong barrier. Ako muna. So ako yung nasa likuran ng asawa ko. Tingnan niyo naman yung naging itsura. Nagasgas siya agad. Hindi ko alam bakit. Nagkikiskisan pala siya, pati yung helmet. Ayan, nagasgas din. So since ako yung nasa likod, ewan ko kung ako yung mas maraming struggle sa aming dalawa. Kasi first, yung eto, pag sobrang lakas ng hangin, tinatangay niya ako, parang gumaganon din ako. Tapos, pangalawa, parang kang nagkaka-stiff neck. Since eto, dumidikit siya dito, nakaganyan. So, hindi ko na magalaw yung ulo ko, naka-steady lang siya sa gitna. So, kailangan ko pa siyang i-ganyan, i-flip, para makagalaw ako. Usually kasi pag naangkas ako sa asawa ko, mahilig akong magganyan sa kanya, yung titignan ko yung harapan ng daan. So, ngayon hindi ko siya magawa kasi dahil sa barrier. Pero, so far, okay naman siya kasi malambot yung kinuha ng asawa ko na barrier, yung goma nga, hindi katulad nung isang parang babasagin ba yun? Acrylic. Ayun. Yun yung review ko ha, as a backside na na angkas. Ikaw mahal. So, Parang wala naman ata sa Para driver, sa- meron ba? meron. Para sa barrier na to, mas maginhawa siya kaysa sa acrylic kasi yung acrylic kumukontra siya sa hangin. So kung etong goma ang pipiliin nyo, hindi kayo masyadong hirap na hirap mag-maneuver ng motor kasi hindi kayo masyadong tatangayin. Though meron pa rin siyang yung tendency na tatangayin ka, hahatakin ka, pero hindi ganun katindi yung batak kaya kumpara sa acrylic. Kasi sumusunod yung goma. Yun lang. Paano kaya pag goma, siguro mas masakit siya. Tapos so kanina nakita niyo naman na checkpoint kami, 'di ba? So buti na lang bago kami bumiyahe, nakabili na kami neto kasi nahuli kami kayo nasa checkpoint. Pero yun, pinakita namin yung ID kung totoo bang mag-asawa kami. Tapos yun nga, sabi niya, buti naman gumamit kayo ng ganito kasi nga yun yung nasa rules natin ngayon while hindi pa na-cure talaga yung pandemic. So, sa inyo, sa mga may mga motorcycle dyan, yun, sumunod na lang din tayo. Since kami nga ng asawa ko, 7 years na kaming kasal, may isa kaming bata. So, proven na talaga na magkasama kami sa bahay. But still, bumili pa rin kami nito kasi nga, dapat sumunod na lang tayo sa batas. Tama? So yun guys, thank you for watching. I hope nakakuha kayo ng honestly review regarding sa barrier na to. Nasa sa inyo pa rin naman po yan. Pero kung wala naman po talaga kayong pupuntahan sa ibang lugar, magstay na lang po tayo sa bahay para healthy ang lahat. So thank you for watching guys. Bye!